Kamot. Mag-check nila sa Joey, ala ka mo. Kasi ba naman natin lang? Ay ba ako? Iba naman. Oo, iba naman. Ay! Ay! Ano? Ay! Wako! Para magrani! Marali ka mo dyan! Uy! Musika na! Nakaw niyo! Sabay niyo! Sino makahuli? Hindi nagkakaguro na. Hindi nagkakaguro. Isang kata siya daw. Ah, ganda na. Oh. Saya mo daw. Iba naman. Ano ba naman? Ano ba? Dapat natin inuhulos mo tayo. Ha? Ay, sipo muna ka! Hindi natin tubig kita. Wakan muna na! Uy, na! Ya, gana na! Gana! Karagyo! May pangprito ka pa. Ha? May pangprito ka pa sa aga. Kasi ano na kuhan? Kaya, may prito sa aga. Sabi nyo na naman sa aga. Ito din sari para silo? Oo.